Kung meron kang gantong Samsung TAB3, basag yung glass pero gumagana pa yung LCD, papalitan lang natin siya ng bagong glass digitizer, touchscreen, at magpapalit na rin tayo ng battery nito. So, stay tuned lang guys. So, ang first step natin, tatanggalin natin ang SD card pati SIM card. Gamit ang ating plastic pry tool, sikwatin natin ang mga gilid-gilid para maangat natin yung cover. Ipagpatuloy natin ang gantong process sa buong gilid hanggang sa umangat yung back cover. So, kailangan lang ng mahabang pasensya habang tinatanggal to dahil kung minsan mahirap talaga siyang tanggalin dahil sobrang higpit ng pagkakalak nito. So, pag naangat na natin, dahan-dahan na natin siyang mabubuksan. So, ganito na siya pag nakabukas. Ngayon, tatanggalin natin yung 4 na tornilyo ng battery. Then, saka natin tanggalin yung cable nito. So, this time natanggal na natin ang ating battery. So, kukunin lang natin yung ating bagong battery at ikakabit natin siya kagaya ng pagtanggal natin. Ilalagay natin yung clip at lalagay natin ang tornilyo. So, ganun lang siya pagpalit ng battery. Ngayon, kung sa glass na ang problema, proceed tayo sa next step. So, ito yung flex cable ng touchscreen. Tatanggalin lang natin siya. Then, the next step, tatanggalin natin yung side frame nito, yung plastic niya. Gamitin lang natin ng kuko, pagsikwat, tapos yung thumb, pag-support na itutulak yung nasa loob. So, gagawin lang natin yan sa buong side hanggang sa matanggal siya. Ganito na magiging itsura niya pag wala na yung frame. So ngayon gagamit tayo ng hot air workstation o kaya heat gun or hair dryer na mainit. Alin man dyan ay pwede natin gamiting tools para lang mainit yung gilid at matunaw yung glue. So ganyan lang gagawin natin, iinitin lang natin ang buong gilid niya para lumambot ang glue niya. Pag lumambot na yung glue, sikwatin natin siya ng ating razor blade para umangat siya ng bahagya para mailusot natin ang baraha. Pag naramdaman natin parang pumipigil pa rin yung glue, pwede natin siyang ulit initin para lumambot. Then, ulit-ulitin lang natin yung gantong process. Ilulusot yung baraha. Tapos, pag tumigas, iinitin ulit para lumambot. Then, didiretso na, ma-slide natin sa buong screen. So, after that process, maiangat na natin ang buong glass. So, ganito na magiging itsura niya. Then, po-proceed tayo sa cleaning. Kailangan malinis na malinis to bago natin ilalagay ang ating bagong glass. So, kailangan wala siyang mga alikabok. Pati yung mga dating glue, kailangan din natin siyang tanggalin. So, itatry muna natin yung ating bagong glass.
I-align muna natin siya at kakabit natin yung flex. Tetestingan lang muna natin to kung gumagana ng maayos. Kasi pagka bumili kayo ng glass nito, bawal nyo munang tanggalin yung mga plastic niya sa harap at likod. Kasi nandyan ang warranty niyan. So dapat matesting nyo muna siya bago nyo ikabit ng final na ticket. Then i-power on natin siya after natin maikabit yung battery. Proceed tayo sa pag-testing ng touch. Kuha lang tayo ng isang app. Then ikot-ikutin natin siya. Makikita natin kung malalaglag ito. Pag hindi yan nalaglag, ibig sabihin fully functional ang ating digitizer. So ganyan lang po ang pagte-testing yan. Pwede nyo rin naman i-dial ang asterisk sharp 0 asterisk sharp para lumabas yung function na to. Click nyo lang yung touch at matitesting nyo rin yung touch dito. Then after na ma-check natin, tatanggalin natin ulit yung glass pati yung battery para ma-ready na siya for final installation. Dun sa dati nating glass, tanggalin natin yung cover ng earpiece. Ililipat lang natin to dun sa may bago. Then sunod, merong sariling double-sided tape itong glass na to. Tatanggalin lang natin yung plastic para lumabas yung glue. So kung minsan hindi masyadong matindi yung kapit nito, kaya gumagamit ako ng B7000 para yun muna ilalagay ko dun sa may frame bago ko titikit. Para ma-sure natin na kapit talaga yung glass. So pwede na natin tanggalin yung buong plastic sa likod. Huwag natin kalimutan ilagay ang home button. So, i-align lang natin na maayos yung glass. Kailangan saktong-sakto siya sa mismong LCD niya sa loob. Tapos nito, isasaksak na natin ng ating flex cable dun sa mismong motherboard niya. Then, pwede na natin ikabit ang ating side frame. So, kailangan magkiklip lahat to pag inilagay natin. May maririnig tayong maglalak dyan para ma-sure natin na nakalak talaga siya. Then, ikakabit na natin ang ating bagong battery. So for the last step, ikakabit na natin ang ating back cover at ilalak lang natin yung mga clip niyan sa likod, pati sa mga gilid. So kailangan ma-check natin na maayos na walang mga nakaangat. So kung wala na nakaangat, ay pwede na natin siyang i-open. So congratulations guys, nakapagpalit ka na ng glass at battery ng Samsung Tab 3. So for more videos, marami po yan sa channel natin. Please check na lang po. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe, hit that red button, and turn on the notification bell para update ka sa mga susunod nating video. At kung sa Facebook naman po kayo nanonood, click nyo lang po yung link na nasa description at lalabas po yung YouTube. So pag click nyo yung subscribe, nakalagay po sign in. So click nyo lang po yung tatlong tuldok sa taas, then open in YouTube para automatic nakalagin na po yung account ninyo. And then click na rin po ninyo yung subscribe. So maraming salamat po sa panonood. Hope to see you next time.